Tanggalin mo. Bus! Pag hindi mo kinalas yan. Kalas. Kalas. Kalas! Kalasin mo. Lahat. Kalas. Dalawang kamay. Kalas. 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 Kalasin mo hindi. Kalasin mo hindi. Ayaw mo kalasin. Kalasin mo. Kalas! Gusto mo. Kalas. Tanggalin mo sa mata niya. Nakikita ko yan. Tanggalin mo. Ako mo. Galit ka ba sa kanya, nainggit? Nainggit ka ba sa kanya, nagagalit? Tao ka hindi? Tao ka hindi? Hindi ka tao. Kalasin mo. Kalasin mo. Kalasin mo. Lahat. Doon, yung matay niya. Ang kalasin mo. Yan, pati ba to? Please, itigil mo yung bunga mo. Tatanggalan kita ng bibig. Bukusin mo. Kala! Bilisan mo. Lahat! Bilisan mo! Bilisan mo, kalasin mo. Kala! Ayaw mo kalasin. Kala! Kalasin mo. Kalasin mo sa ulo niya. Kaya mo yan. Kaya mo nga malakit sa kanya eh. Di kaya yung ginagawa ko sa'yo. Sige, kala. Uulit ka ba? Uulit ka ba hindi na? Uulit ka ba hindi na? Ha? Ayaw mo na? Kalasin mo. Kala. Pahirapan kita ng pahirapan niya. Kalasin mo. Kalasin mo. Kalas. Ubos lahat. Ubos! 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 Sige, kala. Ayaw niya magtitigo. Itaas ng port. Sige, kala. Kalasin mo hindi. Ayaw mo talaga kalasin. Galit ka ba taga sa kanya? O, sige, alisin mo na. O, madali ka naman pala ako. Sabi, kala. Gusto mo pa sinasaktan eh. Kalas, gusto mo. Bilisan mo. Bilisan mo. Matigas ulo mo ha. Ayaw mo. Gawin mo tungod kentang init. Sige, pag hindi mo kinala. Tanggalin mo. Galit ka ba sa kanya, Nenggit? Tinatanong kita kung nagagalit ka sa kanya, Nenggit. Ayaw mo ko kausapin. Nagagalit ka sa kanya, Nenggit. Bakit ka nga nagagalit? Ano? Basta po. Basta lang. O sige, tanggalin mo. O, kahit tayo mo kalasin. Hindi kayo naman kukulang kung pinapadasalan mo lang to. Personal mo itong galit. Tanggalin mo. Ayaw mo ba kalasin? Puputulan na kita ng hininga. Gusto mo pa yung mag-insert pa ako ng konti ha? Alisin ko na po. O, bilisan mo. Hala. Alisin ko na po. Bilisan mo nga. Alisin ko na po. O, bilis. Alisin ko na po. Tanggalin mo na. Alisin ko na. Ang tagal mo naman tanggalin. Puro alis-alis. Alisin ko na. Alisin ko O, na. okay ka na. Alisin ko na. Ubos. Alisin ko na. Alisin ko na. Alisin ko na. Alisin ko na. Paspasin mo. Alisin ko na. Paspas. Alisin ko na. Sige po. Sige po. Alisin ko na. Sige. Alisin ko na. Alisin ko na. Buong ulo. Alisin ko na. Sa ulo. Alisin ko na. Bilis. Sige. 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 Sige pa. Sige. Galit ka sa kanya ha? Alisin ko na. Sige. Sobrang galit mo ha? Sige. Sigurado ka nang hindi magluluwa mata nito. Subukan mo idilat yung mga mata niya, tuturukin yung mga mata mo. Kala! Alisin ko na po. Alisin ko na po. Sige po. Alisin ko na. Alisin ko na. Alisin ko na. Alisin ko na. Isa mo! Marami pa! Alisin ko na. Pato! Huwag mo na tumulitin ha! Opo.
Opo. Ito may kamay mo. Sige po, opo. Pag inulit mo to, Opo, opo. ito may kamay mo. Opo, opo. Ito may kamay mo, hindi. Opo, opo. Ihinto mo, hindi. Ihinto may kamay mo. Sa pangalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo, pasensya tayo, babalik ko muna sa sakit. Para hindi ka muna pagparisa ng iba. Balik! Gising! Sabi ng Jesus name. Amen. Hinga na malalim. Hinga. Oh, inom. Hinga mo na malalim. Oh, nawala na yung mukha mo. Wala na ako nakikita. Nawala na yung nakatakip sa mata mo. O, tingnan mo, nagluluha pa. Ano pa mo sa mata mo? Luminaw? Malinaw na. Sino yan? Malinaw na. O, palakpakan mo si Kristo. O, di ba? Luminaw na. Tinakpan niya yung mata mo. Nakikita ko may itim. O, ayaw niya kalasin. Galit daw siya sa'yo. Kala ko yun lang maldita. Meron pa ba? Isisili kita. Isa lang. Ha? Isa lang. Iisa lang yung nagawa doon sa matanda. At saka sa kanya. Iisa lang yan. Isa lang. Magkapatid kasi kayo yun eh. Luminaw na mata mo. Wala nang kate. Malinaw na po. Malinaw na. Wala na po yung kate. Wala nang kate. Nako. Yung kate-kate nyo, nilalagay dito sa mata. Wala po, makati talaga. Ngayon, wala na. Wala na po. Salamat kay Kristo. Okay. Huwag ka na mag-alala. Dinalik ko na yung sakit. Tinanggalan ko na. Tingnan mo yung kamay mo. Hindi na masakit yan. Pikit. Nasaan na ba yung ginamit ko kanina? Ito pala. Ay, ito pala maliit. Pikit. Wala na. Luminaw na yung mata mo. Malinaw na malinaw po. Sobrang linaw. Gaano kalinaw? Basta po malinaw. Basta na malinaw. Wala na. Magaling na kapatid mo. Kapatid mo kanina, parang kanina, sabi ko, nakikita niya mo ka. Hindi yan kapatid mo kausap ko. Hindi yan iinis si Magditi ko kung walang dahilan. Yung kumukulang dun sa tita mo, isa lang. Sigurado, wala na. Wala na po. Talaga. Paalam mo na rin to sa YouTube channel. Magaling ka na. Taga saan ka? Salamat po. Salamat po kay Papa Jesus. Papa Jesus. Magaling ka na. Ginawa niyo po kasangkapan siya kung Ilan taon mo na sakit yan? ganyan. Matagal na po. Halos po may ginisang taon. Sa po mata ko. Ngayon, nawala na. Salamat kay Kristo. Salamat. Thank you. Kung akong ophthalmologist, di po nawawala. Matigas na mangkukulam. Salamat po. In Jesus' name. Salamat. Kahit tinutorture ko na, ayaw pa. Kala ko, tataas ko sana 150 yung kuryente. Ha? Marami na patay. Wala na siyang papatay. Patay. Salamat. Thank you. Okay.